mga kapangarap, kaibigan at kakampi, welcome pong muli dito po sa ating pangsyam na video para sa subject na lie detection at uh, yung pong hulingang pinag-usapan natin ay tungkol po sa deceit na kung saan kapag ka ikaw po ay gagawa ng act na deceiving someone no? then uh, it needs sa uh, the element of lying kailangan mong mag, uh, magsinungaling para ikaw po ay makapanloko, no? Yon. At uh, ilatag na natin yung pungunang katanungan sa video na ito, no? Lie detection test customarily involve the process of recording the blank of a person while being questioned and uh, scientific interpretation of person's reaction by trained expert. Letter A, Breathing. Letter B, galvanic skin resistance. Charlie is heartbeat and pulse rate. And uh, delta is psychophysiological uh, responses. So ano nga ba yung nire-record po nung pong polygraph instrument which will be uh, interpreted by trained person. At yung trained person nga, yung po yung tinatawag nating polygraph examiner or yung pong tinatawag na polygraphists. No? At uh, ang nire-record nung pong uh, uh, polygraph instrument ay uh, yung pong breathing, tama po yan, no? O yung pong nire-record ng pneumograph, yung pong galvanic skin resistance na nire po ng uh, galvanograph at yung pong heartbeat and pulse rate na nire ng cardiograph. Pagka pinagsama-sama po yung breathing, galvanic skin resistance at heartbeat and pulse rate, ang tawag po doon ay psychophysiological responses. Kaya ang sagot dito ay delta. Okay? So ang nire-record po ng polygraph instrument ay yung pong psychophysiological responses. So ano yung psychophysiological responses naman ngayon? Yung pong breathing pattern, yung pong galvanic skin resistance, yung pong heartbeat and pulse rate. Okay? Next question po tayo. Nervousness of a person can be measured using scientific devices based on research. This statement is true. Nervousness of a person can be measured using scientific devices based on research. This statement is true. Oh, choices, letter A true, letter B false, letter C or Charlie of course, and delta is no. No. So, nasusukat po ba yung pong, kung gaano ka nervyos yung isang tao? Yan, so true daw yon sabi nung statement, no? So, anong sagot? Yan, so ang sagot po dito ay, uh, syempre, yung pong statement ay uh, hindi po yan na uh, totoo. Okay? So, uh, therefore, The uh, answer for this question ladies and gentlemen that is delta of course no because this statement is answerable by yes or no okay kasi tinatanong this statement is true yan no yan alam naman sasabihin mo true true di ba oh hindi naman pwedeng ah uh, tama tama di ba oh diba? so, ito ay totoo di ba or ito ay tama Tapos, sasabihin mo tama di ba Wrong grammar. So, it should be a yes or no. Therefore, the answer is no. Why? Nervousness of a person per se, take note of this, no? Cannot be measured by the polygraph instrument. Okay? Hindi po mamemeasure yung pong nervousness. Ang mamemeasure po ay yung pong pulse rate, okay? Yung pong blood pressure. Pero hindi po yung nervyos. Okay? O, ibig sabihin, ang mime-measure po or marirecord ay yung pong psychophysiological responses pero hindi po yung nervousness. Okay? Yan. Next question. Polygram is analyzed by letter A, tracings, Bravo Computer, Charlie Polygraphist, and Delta Subject of Examination. So, sino nga ba ang nag-a-analyze? Okay? Sino nga ba ang nagsisiyasat at nag interpret doon po sa polygram? Pag sinabi natin polygram, ladies and gentlemen, ito po ay tumutukoy po sa polygraph chart na meron na pong tracing. Okay? Ah, ibig sabihin, andun na po yung tracings nung pong uh, cardio, pneumo, at saka galvano. Ibig sabihin, may sulat na po. Okay? So polygram is a chart with markings na po yun at meron na pong uh, uh, psychophysiological responses. So ang tinatanong, sino nga ba ang nag-a-analyze ng polygram? 'Yan po ay Charlie. Yung pong tinatawag na polygraphists or yung pong tinatawag na polygraph examiner. Okay? So kahit pa uh, computerized uh, polygraph system ang ginagamit Yes, no? O kahit na computerized polygraph system pa ang gamitin, yung pong mag-analyze at mag interpret pa rin noong pong polygram ay yung pong polygraphies or yung pong polygraph examiner. Okay? Yan. Susunod. Can hypertension affect the accuracy of polygraph examination? Hey, okay. can hypertension can affect or affects the accuracy of polygraph examination? Letter A, it does according to my notes. Bravo, no according to the instructor. Charlie, it depends based on my research. Delta, yes of course according to my friend. Okay? So ano ang sagot dyan mga kapangarap? Ha? Ah, yung boy uh, Uh, ang sagot po dyan ay bravo. Okay? Uh, dahil uh, yung pong hypertension ay hindi po makaka-apekto sa accuracy of polygraph examination. Dahil kung yung tao no, ay uh, mataas yung pong blood pressure niya, sabay yun po yung normal na tracing niya, mataas. Okay? Mataas. Pagka siya ay nagsinungaling, pwedeng bumaba or pwede pang mas lalong Tataas. Tama? Uh, kaya hindi po nakakaapekto doon po sa accuracy. Whether yung pong isang tao ay meron pong hypertension or wala. It does not affect or affect the uh, accuracy of polygraph examination. Okay? Next question. If you are the investigator... Can you force a suspect to undergo polygraph examination? If you are the investigator, can you force a uh, suspect or a person to undergo polygraph examination? Alpha, no. Bravo, yes. Charlie, it depends. And Delta, sometimes. So, ano po ang sagot dito mga kapangarap? Yan po'y Alpha. No? Dahil hindi mo po pwedeng pilitin yung pong isang tao na mag-undergo ng polygraph examination. Okay? Kasi isa sa requirement po dyan, ay yung pong kanyang voluntariness. Kailangan ibigay niya yung kanyang uh, voluntaryo na pag-consent doon po sa polygraph uh, examination or polygraph tests. Okay? Next question. If someone tells you, that he or she always tells a lie, you know that you have a liar on your hand. Is it true? If someone tells you that he or she always tells a lie, sabi niya, ako is palaging nagsisinungaling. You know that you have a liar in your hand. Letter A, true. Bravo, false. Charlie, of course. Delta, of course, it depends. So, ano po ang kasagutan? Yan po'y Charlie. Okay? Of course. Diba? Tama. Mm-hmm. Uh, ang nakasaad po sa ating notes, no? If uh, someone tells you that he or she always tells the truth, you know that you have liar on your hand. Okay? Yung pa-promise, promise. promise ba? Diba? Totoo. Promise. Yan. Hindi pa ako nagsisinungaling. Ganon. Now, you know that you have a liar on your hand kasi tayo po ay nakapagsinungaling na. Okay? Yan. O maaring white lie. Okay? maaring red lie. Yan. O kahit ano bang klase ng kasinungalingan yan. Nung ang nagtanong yung pong kaibigan mo, sabi niya, bagay ko ba? <laughs> sabi mo sa kanya, oo, kahit na siya ay, uh, uh, mukha namang hindi tao nung sinuot niya yung pong kanyang uh, uh, isinuot kung ano man yon nung tinanong niya sa na bagay sabi mo bagay kahit ang totoo hindi naman ayaw mo lang makasakit edi eh, nagsinungaling ka rin no yan oh, ganun din kapag ang isang tao isabi niya na siya ay palaging nagsisinungaling or siya wala pa siyang katotohanan nasabi then you, you also know that you have a liar on your hand okay so back to back po yan. if uh, someone tells you that he always tells a true or truth no She always tells the truth, nothing but the truth. You have, a, you know that you have a liar on your hand. Okay. If someone tells you that uh, he or she always tells a lie, you also know that you have a liar on your hand. Okay. Next question. In lie detection, it would be better to say that it is the discovery of blank, because once truth is discovered, the contrary will be revealed eventually. So sa lie detection, ano nga ba? Yung pong hinahanap dito. No? Yung nga bang lie? Yan po yung alpha. No? Bravo truth. Charlie discovery of lie. Or delta discovery of truth. Okay? O dahil fill in the blanks po yan, dapat yung saktong-saktong word lang po ang ilalagay. So ang sagot po dyan mga kapangarap ay yung pong bravo. Okay? So tandaan nyo, in lie detection, or in psychophysiological veracity examination, ang gustong madiscover dito ay yung pong truth. Okay? Yung pong katotohanan. Sapagkat kapag ka lumitaw ang katotohanan, then definitely yung kabaliktaran nito ay lilitaw din. Okay? Ibig sabihin, pagka mo kung anong katotohanan, malalaman mo na kung ang isang tao ay nagsisinungaling or hindi. ba diba? Kaya, Ah, hindi pwedeng sabihin nung inyong mga girlfriend na ikaw po'y sinungaling kung hindi pa niya alam kung ano ang katotohanan. ya diba? oh, sa mga nanonood dyan na mga kalalakihan, di ba? yung pong mga babae na tamang hinala na sinasabi ay ah, sinungaling ka, sabihin nyo sa kanya, bakit? Alam mo na ba ang totoo? Yan, bakit? Ganon din po sa lie detection. Ano? Ah, sa lie detection, ang hinahanap po dito ay katotohanan. Sapagkat kapag kalumitaw po ang katotohanan at pawang katotohanan lamang, then definitely lilitaw din kung ano nga yung pong kasinungalingan. Ganun lang po kasimple yun, mga kapangarap. Okay? At dahil naintindihan nyo na, alam kong naintindihan nyo nang mabuti ang tungkol dyan, na sa lie detection ang hinahanap ay katotohanan, proceed na tayo sa susunod na katanungan. Okay? Generally, Questions that are asked to the subject during polygraph examination which excites the preceptors is called, letter A, stimulus. Bravo, questions. Charlie, direct questions. Or Delta, irrelevant questions. Generally, eh, hindi sabihin yung isahang, uh, isahang word na nag-describe doon po sa questions na tinatanong sa subject during polygraph examination which excites the preceptors, no? Ano po ang tawag? That is alpha. Okay? Yan yung tinatawag po na stimulus. Okay? So, the questions that is being asked to the uh, subject during polygraph examination is generally called as stimulus. Okay? Yan, yan po yung pinaka-stimulus. Sa polygraph examination, which stimulates the subject, especially if you will ask the uh, relevant question. Okay. Next question at huling katanungan dito po sa video na ito. Any bodily feedback demonstrated by a subject to a fussy question, which is a divergence from his uh, norms, is known as? Letter A, response. Bravo, signs of lying or signs of lying. Charlie, specific response or delta symptoms of lying. Or so, any bodily feedback or any bodily uh, uh, response, no, which is uh, uh, demonstrated by the subject to a fuzzy or to a relevant question, which is a divergence. Pag sinabi natin divergence, ay naiiba. Doon po sa kaniyang normal tracing ay tinatawag po natin na specific response. Okay? So tandaan niyo po mga kapangarap, no? Na yung pong, uh, uh, 'yung pong bodily feedback or 'yung pong psychophysiological response na na-demonstrate na ng subject which is divergence, okay? Tumaliwas doon po sa kaniyang normal tracing ay uh, tinatawag pong specific response lalo na kung itong response na ito ay nangyari okay nung nag-ikaw ay nagtanong ng relevant or yung pong uh, uh, fascia uh, question okay so that is called as uh, uh, specific response okay So maraming maraming salamat sa inyong walang kawang panonood. Patuloy pong tumutok para sa karugtong ng video na ito. Thank you very much and God bless you all mga kapangarap